Welcome back to my channel. And today, guys, isang Filipino style lumpiang Shanghai or chicken lumpia ang gagawin natin. But this time, yung version ni Ate Lolit, since napakasarap nitong version niya na to, and we always ask her to cook this one whenever we have parties. Siya talaga yung nire-request namin na magluto nitong lumpia na to. So Ate Lolit, kanino mo nakuha tong recipe na to? So, i-share niya sa atin, guys, yung secret niya, kung ano talaga yung secret niya, bakit masarap tong chicken lumpia na to. Even mga sketch boys, lagi nilang nire-request tong lumpia na to. So, enjoy cooking with us. Let's go! Our ingredients, guys, includes this chicken breast. So, maglalagay na tayo ngayon ng asin. So, papakuluan natin to. Nilagyan ni Ate Lolit ng laurel and ginger para maalis yung lansa niya. And then, papakuluan natin siya for mga ilang minutes, Ate Lolit? Mga 5 minutes lang. O, mga 5 minutes lang na kulo, na kumukulo siya. So, yan yung isang ingredients niya. So, here's our ingredients, guys, for our special spring chicken spring rolls of Ate Lolit. So, this one is our bell pepper. One piece lang yung ginamit namin na green bell pepper. You can use any color as you wish, kung ano yung gusto mong gamitin. But, if you will stock the spring rolls sa ref mo for like how many days, you can use like one piece lang. Pero kapag kakainin mo kaagad, pwedeng dagdagan to. Kasi nagkakaroon siya ng aftertaste kapag ka marami, then i-stock mo lang siya sa freezer. Ayan, one piece. And then, this one is the celery. Ayan. Onions. Our garlic. Our diced carrots. Mga 2 pieces nito. And then, our spring onions. And this is, I think this is the secret ingredient of Ate Lolit. This is the raisins na chinap niya, guys. Kasi kailangan to i-chop mo siya para hindi puputok dahil ibabalot natin ang spring rolls. I-chop mo na siya. Parang nag-chop ka rin itong mga garlic at saka onions. So, yan. Gumamit tayo ng yung light color kasi kapag dark color, mangingitim yung ating spring rolls. So, gamit ka ng light color na raisins. And of course, our yung ating pangbalot. Yan. Yan ang pambalot natin. So, yan lahat yung ating mga ingredients, guys, while we are boiling the chicken breasts. So, yung sa chicken breast natin, guys, kahit hindi mo na siya lagyan ng water kasi magtutubig talaga siya, sabi ni Ate Lolit. Kala ko lalagyan niya ng water, then saka niya papakuluan. But then, she told us that this chicken will have water afterwards. Ayan, nagtutubig na nga siya. Kaya, kahit hindi mo na siya lagyan, lagyan mo lang ng salt, pepper, garlic, the ginger, and then dahon ng laurel. Ayan, for 5 minutes. Pero pagka-kwan din, pagka yung naka-freezer na manok, pwede nilang lagyan ng tubig. Kasi, tubig? Oo, kasi ito, fresh. Ah, so, pag yung mga naka-freezer pala, guys, na yung mga frozen ones na chicken breast, pwede yung lagyan ng water na konti. Pero kapag itong fresh, okay lang kasi magtutubig at magtutubig yan. Ayan. Okay, let's wait. Ito na yung nilaga nating or pinakuluan nating chicken breast, guys. Ayun. And hiniwa-hiwa na ni Ate Lolit. Ayan. Pwede nyo siyang i-dice or kung gusto nyo himay-himayin, pwede din naman. But since naka-dice na yung mga vegetable natin, so i-dice na rin natin siya. And one more thing, guys. Pwede nyo gamitin yung ground chicken kung tinatamad kayong maghiwa-hiwa. But for sure, mas masarap yung ganito, yung chicken breast, then hiwa-hiwain. Kasi at least kahit papano, meron kang nangunguya na na buo-buo. Pero pag yung giniling kasi, masyado ng puro yun. Ayan. So, kung gusto nyo ng giniling at tinatamad kayo maghiwa, walang problema dun. Pwede nyo gamitin yung ganun. Ayan. So, igigisa na natin ang ating chicken breast, guys. And one more thing.
ang sikreto ni Ate Lolit, hindi siya naglalagay dito ng egg. No, Ate Lolit? Hindi ka naglalagay. Bakit hindi ka naglalagay ng egg? Madali naman maano yung kasi pagka nilagay mo sa freezer, di ba? Nagkakaroon agad ng mikrobyo, ang sabi nila. Pero guys, kung lulutuin or kakainin nyo kaagad, pwede. Pero pagka ito kasing ginagawa natin is parang ready to cook na siya kapag ka marami kang bisita or bigla ang bisita, meron kang nakastock sa freezer mo o kaya sa ref, ganyan. So, prefer niya na walang itlog kapag ka ganyan para ma-stock niya sa freezer. So, nilagay lang natin dito is sibuyas and bawang and then some salt and if you want to put some pepper, pwede kayong maglagay ng pepper din. So, mas prefer ni Ate Lolit yung crush, yung kina-crush siya kesa yung powdered pepper. Sabi nila, mas malasa yata kapag ka ganito na yung buo-buo na kina-crush mo siya kesa yung powdered siya. So, paano mo malaman pag okay na to? Pag medyo nag-brown na ba siya? Ayan, pag medyo nag-brown na ang inyong chicken, pwede then, pwede mo na siyang alisin dito sa ating ano, sa ating wok or lutuan. So, ayan na siya guys. Hayaan mo lang siyang medyo lumamig sa ating wok. Ayan, medyo nag-brown na siya. And, pag medyo malamig na siya, that's the time na ilalagay mo tong carrots, yung grated raisins, chopped raisins, sorry. And then our bell pepper, spring onion, and ang ating celery. Ayan, saka mo na siya ilalagay. Kasi kung ilalagay mo daw siya ngayon, parang hindi na siya, ano bang ang mangyayari? Hindi na crunchy. Maluluto na rin kasi yan. Maluluto na rin siya since ipiprito mo pa naman siya kapag binalot mo na siya sa, ano, sa pambalot. So, hayaan lang natin lumamig ito. And then later, ilagay na natin yung mga gulay. So, ayan guys, medyo malamig na ang ating chicken. So, pwede na nating ilagay ang ating mga vegetables, ang ating carrots, ang ating celery, and our bell pepper, ang ating spring onions, this one, and our raisins, ang ating pampasarap na raisins. Ayan. So, walang, ulitin ko guys, ha, walang eggs to. Pero, kung kakainin nyo siya kaagad, at iluluto nyo at kakainin nyo agad, pwede kayong maglagay ng egg. Okay? Pero, kung hindi, then, at i-stock nyo dun sa freezer nyo, wag na kayong maglagay ng itlog kasi nga, pamamahayan nyo ng microorganism. Kasi nga, ilalagay nyo pa yun. So, dapat yun, iluto mo kakaagad. Ayan. So, ito na. Pwede na natin siyang balutin. Ayan. So, balutan na natin, guys, ng ating spring roll wrapper. And, normal lang. Normal lang, guys. Kung ano yung, kung paano kayo magbalot ng, ano nyo, ng mga lumpia nyo, same lang din. Gamitan lang niya ng ano ng water kasi yung pambalot naman dito sa Qatar maganda siya ito. TYJ spring roll, nahihila mo siya so maganda yung pagkakabalot. Ayan. Ayan. So ito guys, pwede niyo siyang ilagay sa freezer kapag kaayaw niyo kainin or lutuin tapos pag feel niyo kumain ng spring rolls. Mag-ano lang kayo, ipainit nyo, akatinduin nyo na nga siya ito, idiretso nyo na siyang iprito, okay lang yun, kasi luto naman yung sa loob, parang ang lulutuin mo na lang dito, yung pinaka-wrapper niya. Kaya okay lang na iluto mo na siya kaagad. So, mga ilang, ano kaya yan, Ate Lolit, sa freezer, magtatagal? 1 month. Ayun ang minaano ko. 1 month? Ayan, so yan guys, pwede siyang mag-last ng 1 month sa freezer nyo. Kapag ka nag-stock kayo, pwede nyo siyang ilagay sa freezer for 1 month. And then, ayan, pag nag-crave kayo ng spring rolls or chicken spring rolls, pwede.
So ito, pwede mo din siyang gawin ba sa ano, sa beef? Oo, beef pwede rin. Ayan, sa beef pwede rin daw siyang gawin. So, ayan. Same procedure, palitan mo lang yung sa beef. Pag niluto nyo na siya, guys, ayan. Normal lang, i-deep fry nyo lang siya. Then, pag medyo golden brown na yung kanyang wrapper, pwede nyo na siyang alisin. You don't need to worry kung luto ba yung nasa loob or hilaw pa, gaya ng mga iba na ano. Kasi yung spring rolls wrapper natin, madaling maluto. So, minsan, hindi pa luto yung mga nasa loob niya. Nag-worry tayo na masusunog na yung wrapper natin. So, ito, you don't need to worry kasi nga, luto na yung nasa loob, yung niluto natin kanina. So, ang parang lutuin mo na lang dito is yung wrapper niya. Ayan guys, papalamigin lang natin ang ating beautiful spring rolls. Ang ganda-ganda niya. So, palamigin lang natin siya and we will taste it later. So guys, ito na yung paborito ko na portion, ang tikiman time. And here it is, ang ating chicken spring rolls a la Lolit. Kasi sa kanyang recipe ito guys eh. Hindi nyo ito mahahanap sa YouTube kasi siya lang ang meron nito. So, tikman na natin siya, Ate Lolit, ang iyong spring rolls. And we can use, ito ginagamit kong ano guys oh. Spring roll dipping sauce. Sarap siya. Try niyong tumingin sa mga local markets niyo. Sarap siya. So, tikman na natin. Tiki na. Tikiman time na. Mmm. Guys. The best talaga itong ano ni Ate Lolit. Promise. Hindi niya ito nilalabas guys eh. Ilang beses na namin siyang tinanong na gawin or ituro sa amin to, but dito lang niya tinuro sa vlog ko talaga. So, thank you Ate Lolit. Welcome. Swerte mo. Napakaswerte na natin na shinare niya ang kanyang recipe. Sarap. Ano, masarap? Sobrang sarap. Sobrang sarap sige guys. Walang halong biro, walang halong bola. Sobrang sarap niya. And walang problema kahit na wala siyang itlog. Kasi talagang halo-halo yung lasa niya and yung crunchiness ng gulay na nilagay natin na hindi na natin niluto dun sa nung nag-gisa tayo ng chicken. And of course, ang ating pasas na nagahalo yung tamis at saka yung alat niya. Ayan. So, thank you so much Ate Lolit ulit. And sa mga nag-like, nag-subscribe at nag-share ng videos, maraming salamat. I hope you will try this recipe guys because 101% magugustuhan nyo to. So, hanggang sa muli guys, habang andito dito sa Ate Lolit sa bahay namin, magluluto pa tayo ng ibang mga recipe niya na mga specialty niya. So, God bless guys, keep safe, and we love you all. Bye!